Hello classmates and welcome to this episode of Learn Moto. It's 12:35 in the afternoon. The sun is out, tanghaling tapat, temperature is 35 degrees centigrade. Anong ginagawa ko dito? Noong nakaraang episode, napag-usapan natin kung gaano ka-importante ang safety gear. At nalaman din natin na marami ang hindi gumagamit ito dahil mainit. Tinalakay din natin yung mga bagong innovation sa safety gear. Maraming nagtanong tungkol sa active cooling system, wherein yung cooling system naka-integrate sa jacket mismo. Dahil sa dami ng tanong regarding the technology, we decided to do this special feature. Ang Comtech ay isang Filipino brand ng safety gear na design para maging komportable ang nagsusuot nito. Bago kasi lumabas ang Comtech, lahat ng riding gear sa buong mundo ay mayroong isang katangian. Mula sa pinakamura hanggang pinakamahal, lahat na ito mainit. Ang Comtech ang pioneer, patent holder at leading brand ng riding jacket na mayroong active cooling system sa buong mundo. Ano nga ba itong active cooling system ito? Ang active cooling ay ang paggamit ng mga fans at ventilation codes para magbigay ng tuloy-tuloy na cooling effect kahit nakatigil na yung motor mo. Bago lumabas ang Comtech, lahat ng jacket ay umaasa sa passive cooling. Ibig sabihin, kailangan gumagalaw yung motor mo para mag-flow yung hangin around your body. The moment na tumigil ka, mainit na. Ang active cooling system ay humihigop ng hangin mula sa labas para palamigin yung katawan mo at ilalabas ito yung init sa exhaust fan. Dahil nga gumagamit ng mga electric fans ang active cooling, tuloy-tuloy ang cooling effect kahit nakatigil yung motor mo. Ewan ko ba noong 2008 kung bakit pumasok sa isip ko yung idea na parang maganda yata yung jacket na merong cooling system. So, trip lang, gumawa ako ng prototype, pero hindi ko itinuloy kasi wala naman akong use para sa kanya. Nung magsimula ako mag-scooter ng 2016, naramdaman ko yung init ng kalye. At naalala ko kung ano yung ginawa ko noong 2008, so hinukay ko sa baul yung jacket na prototype ko noon. Ang una kong ginawa ay i-refine ko yung design ng jacket. Pagkatapos ito, kumuha ako ng abogado para i-handle yung patent work. Dahil sa research na ginawa ng international patent lawyer na kinuha namin, nalaman namin na wala pa palang motorcycle riding jacket in the whole world na merong cooling system na design namin. Inabot din ng 2 taon yung refinement ng design namin hanggang sa finally lumabas yung patent namin in 2018. Dahil nga Filipino brand kami, we tried to manufacture Comtech locally. Pero unfortunately, hindi available yung raw materials, yung production technology, at yung skills na kailangan namin to come up with a world-class product. Mahirap man yung naging desisyon, nagpasya kami na ilabas namin yung manufacturing sa bansa. Kasi sayang naman yung aming first-in-the-world na idea kung ilalabas sa product namin ay palpak yung quality. Swerte naman nakakuha kami ng matinong manufacturer. Ang supplier namin ng Comtech ngayon ay yung gumagawa ng mga kilalang European brands katulad ng Axo, Spike, Hero, at Ixon. Yung isang manufacturer naman namin, ang dating ginagawa, Alpine Stars. Isa sa mga ginawa namin nung dinidevelop yung Comtech ay yung torture test, wherein sinubok namin yung active cooling system sa ganitong klaseng panahon, mainit yung araw, para malaman namin kung gaano ka-effective ito. Yung resulta ng test na yun ang papakita namin at i-discuss sa video na to. Ang init na nararamdaman natin ay mayroong 2 component. Ang una ay ang ambient temperature o yung actual temperature ng kapaligiran. Ang pangalawa ay yung relative humidity o kung gaano karaming water vapor ang nasa hangin. Ang pinagsamang epekto ng 2 elementong ito ay ang tinatawag na heat index. Makikita sa table na ito ang danger level sa katumbas ng heat index. Pero dahil tayo mga Pilipino ay sanay sa mainit, ibababa natin ng isang antas ang danger levels na ito. So yung extreme danger sa table na ito ay magiging danger lang para sa atin at yung danger ay magiging caution lang. Para sa test na ito, gumamit kami ng combination thermometer at humidity measurement device. Ang sensor ay nasa loob ng jacket. Dito, kasusuot ka pa lang ng jacket at ang temperature ay 34 degrees na at 75% ang humidity.
Ayon sa table ng National Oceanic and Atmospheric Administration ng United States, ang equivalent heat index ito ay almost 54 degrees Celsius na, at ito ay nasa loob na ng danger zone for heat stroke. Note lang po na mas mataas ang tolerance nating mga Asian sa high temperature, so ang extreme danger para sa Americans ay malamang nasa danger zone pa lang para sa atin. Ang stage 1 ng test ay nag-establish ng baseline temperature at humidity after riding for 5 minutes. Naka-on na ang active cooling system during this test. Makikita natin yung pagbaba ng temperature from 34 degrees to 32.8 at ang humidity from 79 down to 70. Ang heat index naman ay bumaba sa 42.8. Ito yung normal na pakiramdam natin during a ride in summer. Ang stage 2 ay simulation ng 5 minutes kang nakahinto sa traffic habang umaandar ang active cooling system. Mapapansin natin na kahit tumaas nga ang temperature up to 33.8 degrees, bumaba naman ang humidity to 64%. Ang net effect nito ay ang pagbaba ng heat index from 42.8 to 40.8. Sa stage 3, pinatay namin ang active cooling system at nagantay ng 5 minutes. Parang nasa traffic. Makikita ninyo ang mabilis na pag-akyat ng temperature at humidity to 36.7 degrees at 79%. Ang heat index na katumbas ito ay 64.4 degrees. Ang tuloy-tuloy na exposure sa temperature na ito will lead to heat stroke. To summarize, ang epekto ng active cooling system ay halos pareho ng continuous sa pag-andar ng motor. Although tumaas ng 1 degree Celsius ang temperature nang tumigil ang motor, bumaba naman by 6% ang relative humidity, kaya bumaba din ang heat index to a manageable level. With the active cooling system off, nakulob yung init at humidity sa jacket, kaya tumaas ang heat index to a very dangerous level. Pinakanakikita ang effectiveness ng active cooling system kapag nakatigil sa traffic. Yung temperature ay bumaba ng 2.9 degrees centigrade, yung humidity bumaba ng 15%, at yung heat index ay bumaba ng 23.6 degrees. That's a 37% reduction. There you have it, classmates. I hope this episode explains fully yung principles behind active cooling and how effective it is. It's now 1 o'clock in the afternoon, so 30 minutes na ako nakabilad dito sa araw, wearing my full riding gear, and as you can see, okay pa rin ako. At dito po nagtatapos ang ating feature on this groundbreaking innovation in riding gear. Until next time, ride safe everybody.